maduma lang ito sa ilawod. May bago na makitang content. And so yun, makita nyo sa ito yung video para sa panibagong content. And yes, mababa rin ang inilata. And maduma na kami sa ilawod para magkalap. Kasi alam nyo na may mga request ang sa ito yung mga viewers. And shoutout sa nag-request ng upang na si baka to? Pagtong. So ito nag-comment si ito, Jetsi. Jensi, ilalagay nila ang pangalan mo and shoutout sa mo pare. And yun. So, let's go. Bakula ko si What's up? So, yung take ito sa presentasyon. Mabarore po kita iting, ganyan na daw. So, pinag-alat-alat po kita ng mga parasira. Ayayin ko lamang po kita iting pagpaniratsa na bangge. So, mapugpang kami kaya dyan, kaya yung pang bidibunin ganyan na kapatid. Sige. Yan! Oh shit. Uy, may parong na. Ayan. Sarap. Hello guys, daw kami sa Baybayon ng presentasyon. Ngunyan, nag-aaral kami ng padong na paralawon. Parol kami. Gusto ko man i-experience sa mga kaibahan ko na dati nagpaparol ako dito. Ang panahon na kasagsagan ng tumulang masakit ang kaya ng buhay. So nalilito ko sa bago na para gawa nila madang natural na ito doon. Siyempre, may kuwatan sa pagparol doon ng pandara. Sabay tayo at kung sino may gusto. So, masabat na po kita. Ito na. Pagtuwang, sa Tagalog, tulong. Ini ang tiggibonin mga parasabat para tabangan magbatonin sakayan ang parasira. Tapos, barure. Inang hiras o tigtaonin parasira sa mga nagtuwang. Senyales nin pagbanga biyaya hali sa Diyos na nakua sa lawak nin karagatan. Parasira o parabanwet. Sarong marangal na hanap buhay nin tawo na day dapat ikasupog kundi dapat ipagmalaki. Sa lawak asin init ning karagatan nagibunindang makapagbuhay nin sendang kanya-kanyang pamilya. Unfortunately, di ko na daw ang maski boses ko kasi sa sobrang duros tapos ning alon. Pero ang sabi dyan ni Manny noon, hinapot ko siya, tuloy da ang paliga pero mapagmimitingan pa raw yan. So, depende. Pero, sabi niya, shoutout na sa gabos sa mga taga Manila na yun. So, gusto mag-join if ever na matuloy. So, abang-abang na rin. So, sinapot ko rin siya kung pwede bang mag-coverage. And sabi niya, pwede rin naman. So, we'll see about that. So, what's up guys? Yan. Supportahan na pala yung mga bagong vlogger nila ng mga taga Pressville. Dati kami mga Tagalawan pa. Mga pala si Robert Perico, sa mga followers din ang pakipollow mo yung page nila. So, yun lang guys. Salamat guys. Shoutout. Shoutout pala sa Kapos Contropa, lalo na sa mga taga Labot, nalilocate Bulaga Boys. Yan. Yan di maali. Ay, iba palan. Barori Station palan. Support. Guys, sumabot ko pala na piyesta, pakisupport ko ang sa tuyang Interzone, Zone 1 Ilabot. Sabi niyo po maabot kong June para sa padagalan na piyesta. As in, nag-aagad po kayo may tabang ng solicitation para sa tuyang court ng pampakaray. Minsan na. Thank you. Matik. Energy ito, tina. Want to go. Di mo pagbaliwan. Ba, ay inay. Sige daw, tara na yun. Makalong na na.
Naman tikupiran mo. Kupira ko ang ano, ang order na lang, aning manang tulak. Order ang kalinggit. Nagtaramdaman. Yeah. Yung ano, durado ang apod dahil sa Tagalog. Medyo ko yun ang ano. Durado. Ang taba. Ang Tagalog ka man. Hi guys! Ayan. Nasibihan nyo lang ako ha. Sa pasabat-sabat ako ang magrari si Peps tapos nung ning ano, hinulakal. Anyway, labadang pala ka ng apod sa mo. Sendo, anong apod ka ni? Anyway, pakasurti mo kung baya makuha mong ano, labadang ta. Siyempre, sa pigaster, Pero nakuha daw. Ito tayo ang nakuha mo yung naldaw. Kapat na ilaw. Maluya kayo mag-aagaw. Medyo di, ano? Lele, Peps, taram. Peps. Shout out mga kaibigan. Matigay mo. Kami at nagbabaro rin ng lamadang. Ano gigibon sa lamadang? Alam na. Anong alam na? Mabuha na sa duwa. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Raymond Samuel. Sam, matigay mo, Sam. Tigay mo. Par. Matigay mo, par. Oh. Oh, sige. Share mo naman kung tigay mo. Natutuwa ko yung ano, niliw. Daw. Para sa dyan. Kiling sa camera. Kakanon. Yan. Ano sabi? Ano sabi ko sa bago? Yun na eh. Bakit lang ganun eh? Peps. Hindi talaga ni dati ang pagbaruwi kung saglit pa kami. Ito kaya masira pag ang panahon. Ngunyan. Kaya Munyan. ikaw sa naan tulak ngunyan. Kaya na masakit na. Para gawa na. Dati pa man. So, kahit itong panahon kanakit pa kami, pigtataraw sa niningon yan, pig-aragaw-agawan mi na iningon yan, malmahal kan sira, maharahal pang bakalon. Magkano na yan dati? Kaya ngon yan, yun na yung pikan ng pagigibon. Cameraman ba? O naman. Sa mga kapapas, inye, inyaw ko yan sa Ilawod, inye sa nag-arabang labang namin yung mga paralawod. Ang mga Hindu is usually ginigibon ng mga batang Ilawod. So, anyway, tagagdim na ko dati pa. So, kaso minsan lang ako nagbabrorita. Aramin doon, naging tutugutan. So, anyway, at tarong ngayon kayo eh. Purto lang pa yun, grabe. Kada ako maganda ako kami. So, okay na yun eh. Swerte na ako ng mga katimta, mga kupapa. Maluyang ano, puro laki. Pero ayos lang, yummy naman. Anyway, ano yung tradisyon na ginigwiwigde for permening mga tao pag bulan April, May, puso talaga ang ilaw, lalo ng labadang. Tapos, top 1, malasuge. So, guys, ma-prepare na po kami kan sa muyang mukbangon. Pinaganapan mi duman sa Ilawod. Shoutout kay Dong! Shoutout kay Dong! Nong, karo sanay ka? Sige mo man dati. Magaling ka scams. Sige, i-share mo naman ang tigib mo. Dati, tigil mo kanina daw, baro na ako sa Ilawod, itong panahon. Nangarit na ako. Yan. Natural na talaga dati, so arakbutan. Pero dahil gurulungan ni Bot, pag hindi Tol. nakakuha. Maluyan din makakuha. Pag maluya ka, kang panira. So habang nagpe-prepare kami kang mukbangon ningon yan, shoutout ko muna si Idol Tonitski and Mumuluper, Idol Val Sanchez, Idol Sabina, Papio, DDM, Ma'am Jenny Rose, Idol New Yorker TV, Idol Tutumoto, and sa Mumuluper, and sa United Bisaya. So thank you guys. Hindi mo lang magsabay na mag-send star. So, ayan guys, so mag-send star na lang po kayo guys. Very sad. Shout out pala sa mga taga-Ilawod. Ilawod na kami ulan aldaw. Salamat. Salamat. Salamat sa paundra. Nakakalaman kami barure. Shout out pala kay Vlad Sindico, David Dilinja,
Tapos kay Ireneo, si Roma, tapos kay Wax Gasser, Honda Brito, asin kay Sanjan. Teka, Mga pala, Jimmy Narbato sa aming batch, nagpapashout out dito sa aming vlog. Yan, gods. Yo, shoutout nga pala kila isunod na pinayabatan na bantay. Anyway, shoutout sa mga Tagalawod. Thank you sa Ponra at nakabarori kami. And anyway, sana sa pag may paligang ilawod, madaman kami. Sana tugutan kami coverage. Pero sana matuloy ang paliga sa Ilawod. Mga dati makik kami mga Tagalawod. Si Loverboy taga Ilawod, si Kobe Bryant taga Ilawod, Sam taga Ilawod, si Son nag-star ning Ilawod, si Boogeyman Ilawod, tapos ako rin taga Ilawod. Kapit bahay ko si Sam. Anyway, yun lang. Ayun, par. Ako baga ikos, habod ako pritos, ako lako sigid. Ako gilid, iba ako murag pang iwang salabot pag Garong nagdungaw. sa may samo, may gadan na kino, habu ipalubong, tapikit ang saro. Naalala ko na pala kung siya nag-request. Shoutout Torishi. So sabi niya, mukbang daw ang sunod na content. And yun, simulan na natin. Buhay ay walang dulo o hangganan. Sana'y wala ng taong mahirap o mayaman. Sana'y isa ang kulay, sana'y wala ng away, sana'y pag-ibig lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig lang ang isipin, sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan at sana'y laging magmahalan. Sana ang tao'y di nagugutom o nauuhaw. Wait. Tapos lang sa tuyang mukbangin. Salamat sa mga nagdalan. And salamat po lang sa mga nag-participate sa video. Tapos salamat sa especially sa Ilawod sa Barore Station. And sa gabos ng mga manonood, sa gabos ng mga nagdadalan, and always lang suporta sa and di ka rin mag-asubog mag-comment. Tapos sunod, mag-comment din sunod ming content. Salamat sa pagdalan. Okay, thank you sa panunood. Bago sinabi, okay na to. Magaling. Mas maugma kita, mag-irba ang taon. Salamat nga pala sa taga-Lawodon, lalong-lalo na sa nagpag-subscribe. Once again, kami ang Trubaka! Ha?